hard work. Okay? It doesn't matter actually if you have direction. Diba? Alam mo yung gusto mong mangyari, everyone can have a dream. Tama po? Everyone wants to grow their business. Everyone wants to earn 1 million monthly or 10 million monthly. Everyone wants that. Diba? Ngayon, may direction ka, meron kang gustong marating, and then you are trying to improve. Diba? Gusto mong mag-improve. And then, focus ka sa customer. Diba? Yun yung 3 points. Ngayon, ginagawa mo lang yan once a week. Diba? Monday ka lang may direction. Monday ka lang nag-i-improve. Monday ka lang nakafocus sa customer. Okay, so Monday ka lang masipag. Diba? The rest of the week, it's me first. Diba? Uunahin ko muna yung sarili ko kasi pagod ako ng Monday. I have never seen a successful people na tamad. That's ganun po yung katotohanan. I have never seen. I've been in the table with actual sobrang yayaman na tao. I'm part of different business organizations, and sometimes meron sila mga 40s, 50s, and they're really, really wealthy. Not just rich, they're wealthy people. And every one of them, kahit anong edad, bata, matanda, yung iba, mga nasa 40s, 50s, yung iba 70s, they are hard-working people. Wala akong nakita kahit isa sa kanila na tamad. That's the truth. Yung direction natin, di ba? Yung direction natin, yung improvement natin daily, yung pag-focus natin sa customer, ang tali dyan, ang magbabind dyan is hard work. Okay? Ang hard work, it means consistency. Consistency sa ginagawa natin. Nandun ka ng Monday, nandun ka ng Tuesday, nandun ka ng Wednesday, nandun ka ng Thursday, Friday, Saturday, and even Sunday. Especially kung nag-i-start po tayo ng business, we need to be there. We need to... Nung nag-i-start po ako po yung nagsasagot sa Facebook na sa message. Inaabot po minsan ako ng nung nag-start ako ng mag-business, umaabot ako minsan alas 5 ng umaga para lang makapagsagot ng mga inquiry sa Facebook. Tutulog ako minsan mga 2 hours, 3 hours, mag-i-start na ako magpa-deliver. Okay? And then, paggabi na, wala na yung magpapadeliver, magsasagot na naman ako hanggang madaling araw, and then tulog ng konti, deliver na naman. Until I was able to come up with the money to hire people. May nadagdag sa akin isa, tagasagot sa Facebook. Okay, nadagdag ko siya. So ako na naman yung nagpapadeliver. Tinuruan ko siya kung paano magsagot sa Facebook ng tama. Then, kapag may na-close na kami, ako yung magpapadeliver. Ako yung ako yung magpapadala sa mga delivery services. And then, after kaya ko na ulit nag-hire ako ng taga-pack, taga-deliver. Ako naman, naghahanap ng mga new clients, naghahanap ng new products, naghahanap ng... So, ganun po siya. When I was, second year college, okay, I studied engineering in Batangas State University. And that time po, I'm a full scholar ng DOST and ng university. So, wala din po akong binabayaran sa school, but I wanted to make money. So, second year college po ako, studying mechanical engineering. Nag-apply po ako sa isang catering services. Okay? So, may kaklase ako na may-ari sila ng catering and nangailangan sila ng waiter. So, second year college po, nag-apply ako as waiter. Okay? So, hindi ko po in-expect na ganun pala siya kahirap. I was studying engineering ng Monday to Friday, and pagdating ng Saturday ng madaling araw, alas 4 ng madaling araw, aalis ako sa bahay namin sa Batangas, and then pupunta ako, magtatrabaho ako sa catering. Alas 4 ng madaling araw, pagdating namin dun sa area, mag-aayos kami ng venue.
Kami yung nagkakabit ng mga upuan, mga lamesa. Yung mga upuan, mataas pa sa akin. Yung binubuhat namin, yung mga lamesa, malaki pa sa conference table. Di ba? Yung mga tela, sobrang dami. Din-design namin yung scaffolding, ganyan. Pagpatak ng mga alas 10, tumutulong naman kami paghahanda ng pagkain, di ba? Paglalagay dun sa buffet area, ganyan. Pag-start na nung event, ako naman nagbibigay ako ng mga tubig, di ba? Mga juice, ganyan sa lahat ng mga mga bisita, okay? So, then matatapos yan, mga alas 7 ng gabi, meron yung mga mag-iinuman. Okay, so kami naman magbibigay ng yelo, magbibigay ng pulutan, magbibigay ng mga kung anong kailangan nila. Matatapos yan mga alauna ng madaling araw. Until magkakalas kami, maghahakot, makakauwi po ako alas 2 ng madaling araw. So I was working for 22 hours and ang kita ko po is 250 pesos when I was working as a waiter. And uuwi ako alas 2, aalis ulit ako ng alas 4 ng 2 hours lang yung pahinga ko, alis ulit ako ng alas 4 kasi meron pang another venue or another function ang tawag namin. So ganun na naman, another 22 hours. Pagdating ko ng Monday ng madaling araw, diretso naman ako ng school para pumasok. Okay? So that was my life for 4 years until makagraduate po ako ng college. Kasi po, I really want to earn that time so that I can help with my family. So I know how it is to work hard. That's what I'm saying. That's why yung 2 days na kinita ko po 500 pesos. When naalala ko dati, gusto kong bumili ng sinturon para may bago akong sinturon that time. And yung 500 pesos, pinag-isipan ko pa kung gagastusin ko. Because I know how hard it is to earn money. I know the value of money. And that time na nagtatrabaho, it taught me na kailangan mo ng hard work so that you can earn money. That's what I've learned. That's why yun din yung nagbukas sa isip ko, I don't want to experience this all my life. I want na ma-promote, I want na magkaroon ng mas maayos na buhay. Okay? Because it was so hard na sobrang hirap talaga. Sobrang hirap. So, that was my experience and even because I was one of the top waiters that time dun sa pinagtrabaho namin. Even after graduation, mechanical engineer na ako, naghahanap na ako ng trabaho. Yung manager namin, tinatanong pa ako, Jay, baka pwede ka pa mag-waiter. Kasi isa ako doon ako yung pinakamatangkad. I mean, for that 22 hours, hindi ako nauubusan ng trabaho. That's why sinasabi ko nga sa mga staff ko ngayon dito sa office, I can do what you're doing. Di ba? I can outrun you kung hard work lang ang usapan. I can do that even 72 hours walang tulog, I can do that. I mean, you cannot outrun me when it comes to hard work because I know how to work hard. Di ba? So, ganun din po sa atin. It will be really, really hard sa umpisa. But, ito po yung gusto kong sabihin sa inyo. Once malampasan natin yung initial, di ba, lahat naman na nag-umpisa ng grade 1, lahat na nag-umpisang bumasa, nahirapan. Wala namang sobrang galing kagad eh. Even po sa business, wala pong nag-start ng business and sobrang galing niya kagad sa business. It is a learning process. You will make a mistake, you just need to come back and then learn from your mistakes. Ganun lang po talaga. Wala pa po akong nakita na businessman na perfect lahat ng ginawa. Na hindi nalugi, na hindi nawala ng kapital, na hindi meron pa sa atin niloloko ng mga tauhan natin. I'm telling you now, it's normal
normal po, ako po, that time na nag-i-start ako ng business, even po minsan makakain, wala po ako. Kasi walang benta. Ganun po, but you just have to walk every day na may hope. Every day, ano ba yung direction ko? Every day, ano ba yung pwede kong i-improve sa sarili ko? Baka po masyado tayong gastador. Baka po masyado tayong bili ng mga unnecessary things. Baka masyado tayong magagalitin. Baka masyado tayong isnabero sa mga customers natin. Diba? These are the things na kailangan natin i-improve. Diba? It's not easy. Sometimes you need to be humble talaga and say sa customers, ma'am, we're really wrong. And I'm sorry po sa nagawa ng staff namin. And sorry po sa nagawa namin. Diba? Sometimes we really have to do that. But at the end of the day, ang tanong lang is, are you serious dun sa goals natin? Kasi the good thing about success, kapag naging successful na tayo sa ginagawa natin, we can promote a lot of people. Diba? Ako po, this pandemic po, marami pong nawala ng trabaho, marami pong even galing sa ibang bansa na nawala ng trabaho. And ako po, I'm thankful po kapag yung may mga tauhan po ako na nagsasabi, sir, buti na lang meron po tayong trabaho even ngayon. Diba? Kasi po, yung po kapatid niya nawala ng trabaho, yung magulang niya nawala ng trabaho, siya lang daw po yung may trabaho sa family nila ngayon. And siya yung nakakapagpasok ng pera sa family nila. So ako po, natutuwa po ko sa inyo na nag-i-start po kayo ng business because marami po kayong natutulungan, marami po kayong napopromote. Yung iba po, yung mga naging staff natin, dating walang trabaho, nagkaroon ng trabaho. Yung mga matagal na sa atin na staff, dati po, kahera siya, ngayon naging manager na siya. Ang success, pag naging successful po tayo, hindi lang po tayo napopromote. Napopromote po natin yung quality of life ng family natin. Napopromote po natin yung mga staff natin. And marami po tayong nakikilala ng mga customers and you'll never know na isang customer pala will become your ticket para mas lumaki pa yung business mo. So, again, I just want to recap na first, para po magkaroon tayo ng long-lasting na business or magkaroon po tayo ng system para maging successful. First, you need to dream big dreams. Okay? You need to dream big dreams. Huwag maliliit lang na dreams. You need to have a dream na it will take a lifetime para magawa. Okay? And ako po, one of my dream na natupad just this week is makapag-export po ng products. And we will be opening po a branch in Qatar. So that's one of my dream na not only para makapag-expand international, but now I have a chance to help OFWs po. My focus is to help OFWs na nakatira sa ibang bansa because they also want to start their business there. Okay, so that's one dream na natupad po ngayong linggong ito sa akin. And padalawa po, we need to know ano ba yung kailangan nating i-improve. And then we improve daily. Diba? We look for things na kailangan nating i-improve. And then patatlo is we focus sa mga customers natin. We focus kung sino ba yung se-serve natin. And paapat po is hard work po. Okay? So, those 4 things ang kailangan po natin. And I'm just telling you now, you are doing a great job. Okay? You are doing whatever it is that you're doing, you are doing a great job. Marami pong marami po tayong pagdadaanan na may hirap na sitwasyon. Okay? Sa business po, naranasan ko na po matulog sa tabi ng kanal. Kasi po meron kaming bazaar and kailangan kong bantayin yung mga gamit. So ako yung natulog doon sa sementeryo sa tabi ng kanal para lang babantayin yung gamit. And that was a good experience for me. I mean, I really enjoyed in my years in business,
I never regret na I entered into business. But of course, I need to learn a lot of things para po makarating po ako sa ngayon. Okay, so yun lang po yung gusto kong iparating sa inyo. Thank you so much po. And I hope po na may natutunan po kayo ngayon. And ako po, one of my prayer lang po talaga is maging safe po tayo. Ngayon pong pandemic na to, being healthy is already talaga a success. Diba? Na hindi tayo po nagkakasakit. So, keep safe po sa inyong lahat and I hope may natutunan po tayo. Maraming salamat po sa pag-attend nyo po sa seminar na to and hopefully, ito po yung hopefully po may apply po natin siya sa mga businesses natin. Huwag po kayo mawawala ng pag-asa. If meron po kayong mga questions, meron po kayong mga kailangan yung matutunan pa, we are here to help you po. Okay? So, maraming salamat po for attending this seminar and see you po ulit sa ating po mga seminar. Kung meron pa po kayong mga questions, you can always message us or you can always email us po kapag may mga questions po tayo. Okay? So, thank you so much po. Have a good night. Medyo lumagpas tayo ng konting oras but maraming salamat po and God bless you po. Thank you so much po.